Bayang hapon bay, nata diri karon sa Manila, on the way ta sa showroom sa Ram, Jeep, Chrysler ug Dodge para sa launching sa 2025 Ram Rebel 1500, ang new generation nga Ram Rebel, and they're actually saying goodbye to the Hemi engine. Diri sa Philippines, na ay pipila lang ka showroom ang Ram, Dodge, Chrysler o Jeep. You might wonder as well nga nung bisan sila ing nasod, isa ra gyud na sila kanang upat ka brands because they belong to the same auto company called Stellantis. I would like to thank Ma'am Claire and their manager Paulo San Diego for inviting us sa ilahang launching. So kita daw niya bay og atong tan-awon unsay kalahian sa 2025 Ram Rebel. Sa Ram Rebel nga ang atong gi-review ug atong gi-drive sa Sarangani Province recently lang. Og atong tan-awon kung kamo naa na mo'y existing nga Ram Rebel, worth it ba nga mo upgrade ka into the 2025 Ram Rebel with the new engine. Bye! Mo ni ang 2025 Ram Rebel 1500 3.0 inline 6. Steel bumper, front and back. Bago na ang iyahang nawong sa tubangan. 17-inch ang iyahang rim. Same lang yabon ang iyang profile with the previous model. Bye! Totally different ng iyahang digital cluster. Full digital na, unlike before nga naapay analog, pero karon 100% digital. Ang ihang screen bago na pod, this is bigger, this is 14.1 inch. Then another screen para sa passenger, so technically you have 3 screens, and this is one of those unique features ani nga sakyanan. Same gihapon, rotary dial ang imuhang para sa imuhang gear. Ang imuhang diring apart, daghan kayong storage. Then pretty much same quality materials. Harman Kardon 19 speaker ang iyang sound system, na voice command. Everything naa sa isa ka modern pickup naa diri gibutang nila sa Ram Rebel 1500 2025. So now we are going to talk to the sales agent, Miss Claire, about this new pickup. We have with us Miss Claire Bautista of Ram Green Hills. So if ever you're going to look for this pickup and other units na naa sila dire, among ibutang ang iyang number and name para sa inyuhang inquiries. So Miss Claire, good evening sa'yo. Good evening, sir. So bay, magtagalog ta kay naata diri sa Manila og Tagalog ni si Miss Claire. So ano yung kaibahan ng bagong 2025 Ram Rebel? Hello po sa viewers nyo. Yung pong difference po nung 2025 Ram Rebel is yung sa engine po size. Kasi po yung 2025 3-liter i6 Hurricane engine po siya. So before kasi it was 5.7 liter V8 engine, sir. And also yung sa interior po na 4.4 touchscreen monitor display. So it's bigger touchscreen now. And this is all digital. And sa lift gate naman po, it's all automatic na po. Isa sa magandang feature ng pickup na to for those na naghahatak ng mga boat, ng mga jet ski, kasi meron na siyang talagang dedicated button doon sa loob para may power outlet din na pag naghatak ka ng mga ganong equipment, it's going to be easier. Yes, that's right. Miss Claire, magkano po yung Ram Rebel na 2025? Ang price po is 5.250. Malaki ba yung tinaas from the previous model?
Last year po, it was priced at 4.990. So, nag-additional po kami na sa 260. Okay, so hindi din pala relatively sobrang laki ng ano, no? And considering with all these new features, talagang sobrang sulit. Yes. So, para dun pala sa mga merong previous model ng Ram Rebel, pwede sila mag-upgrade? Pwede pong mag-trade in and then we can give the computation para po konti na lang din po yung idadagdag nila. Oh, nice. So, para dun sa mga kaibigan natin, para sa mga buy nato diya sa Mindanao na gusto mag-upgrade sa 2025 Ram Rebel, better fuel efficiency, better and newer features, and I think this is a worth of an upgrade, no? Yes po, correct. One of the unique features of this 2025 Ram Rebel is this parang tertiary screen na dedicated sa front passenger na pag andun ka sa driver's side, hindi mo siya makikita, naka-privacy glass siya para to avoid distraction. So here, you can watch mga Netflix at saka iba pang whatsoever na gusto mong gawin using your Bluetooth and HDMI. And this is something new and something unique among those mga pickup trucks dito sa Philippines. Yes, sir. We only offer this screen, sir, for the passenger. Yeah, and I think kayo yung merong first na ganito. Wala ba akong nakikitang ganitong feature sa ibang pickup trucks? Wow. Parang ano lang, nakikita ko na to sa mga US trucks, and good thing na dinala din ng Ram Philippines here para naman hindi behind, di ba? Yeah. This is really like a great and new feature, no? Okay, ang ganda. Saan? Yan. This one po. There's a Ram bin. Kani pa ba isa sa mga unique na feature sa Ram, no? Na ay Ram bin. So pwede nimo butangan og bisan unsa diha. And it's also, sir, removable. So you can removable pa gid siya. So pwede ka magbutang og ice kung na kay pabugnaw nga mga soft drinks. In fact, kung makita nimo dire ang space, pwede kay butangan nimo og single bed. So if you're going off-road or overlanding, this is perfectly fine. Pwede ka matulog sa loob. I think 2 tao kasya pa dito. Plus yung bed pa sa likod, no? This is really perfect for overlanding, mga road trip na overnight, and of course, the off-road capability of this pickup is not a question anymore. No, sided niya yung pwedeng mga iba't ibang purpose. Plus this RAM box na sobrang convenient. This is really like a very good feature na meron yung pickup na to. Nice. Nindot kaayo bay. So, wapo ni sa imong mga trip, sa imong mga laag. Sakto kaayo ni. Look. And also, sir, this comes with the bed liner and the bed divider. Yeah. So kani bay na ay bed liner na daan, na ay bed divider. Kaning divider gipakita nato ni sa to ang previous nga pag-feature sa previous model sa Ram Rebel. So kani dako kay ni siya purpose or dako kay ni siya tabang. Pati yun, Miss Claire, di ba, nabubuksan yung likod? Yeah. Automatic din. Katong glass dito ba pwede na siya abrihan para kung naakay tuyo diri sa kuan, mga nagsakay sa likod, pwede niyo ma-access. Yan. Okay. Nice. Bye. Ani kaluag ang interior sa isa ka Ram Rebel. Tanawa, oh. Tanawa ang legroom. Tanaw ang headroom. Do gamay gid ko nga tao, pero kita man nimo. Lahi gyud ni siya og size compare nimo sa mga ordinary nga mga pick-up nga mga naanda nato. Bye! Basta ganahan ka sa mga music na gigamit namo sa mga videos. Labi na sa atong mga friends ng mga photographers, videographers, and atong mga kapwa vloggers. This is your chance to get a free 30-day trial just by clicking the link below.
Humana ang event sa launching sa 2025 Ram Rebel 1500. Para sa akua, kung Ram Rebel owner nakakaron, it's really worth the upgrade. Kung nagatanaw pud ka karong pick up para imuhang paliton for your next car, pwede kay nimo i-consider ang 2025 Ram Rebel 1500, especially bag-o na ang iyang makina, mas fuel efficient na siya compare sa previous model, and daghan kaayo siya bag-ong features nga wala pa sa mga naga-exist nga pick-up trucks dinhi sa ato sa Philippines. Labi na diri sa ato sa Mindanao. Para sa ako ang isa sa pinakagusto nako nga feature katong iyahang remote na ang pag-open sa iyahang tailgate o ang iyahang third screen. That's something unique nga dili pa nimo makita sa uban. And most of all, bisan for utility and for rugged ang iyahang purpose, na maintain gihapon sa RAM ang quality materials, ang iyahang screen, gwapo kaayo resolution, ang iyahang digital cluster, gwapo pud og resolution, iyahang mga leather, gwapo tanan. So para sa ako, suitable kaayo siya sa purpose nga mag-overlanding ka, overnight ka somewhere, mag-camping ka, kay naatanan ang imong mga ginapangita. At ang ibay! Bay, gusto ba nimo makita ang previous generation sa Ram Rebel? At ang isa mong next video bay kay mo nang ato ang i-drive ug atong tanawon ang mga possible upgrades nga pwede nimo buhaton sa usa ka Ram Rebel. Bay, ayaw kalimot bay ha? Like, share, and subscribe sa Sakay Tabay para man-notify ka kung naami mga bagong video. Sakay Tabay!